May feelings ka pa ba o ano? Siyempre meron. May feelings ka pa ba kay May Nodalo? Pag may chance pa kayong magkabalik, ano yung reaction mo? Anong feelings mo nung nakita mo si May na pumunta dito? Anong reaction mo? Pag may mawawala, Ah, may bumabalik. ayun. Ikaw nga magpapabili sa akin. Bumili ka ng couple para sa ating dalawa. Ulo. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome ulit sa napakabagong video. And by the way, it's your boy, this is Boss Jimple J of Jimple Films. And for today's video mga boss, eto mga boss, gagawa po ako ng intense Q&A sa pagitan kay Lloyd and May. So halik kayo dito sa gilid ko. So eto mga boss, nakita nyo naman yung break up nila. Nag-break up na po talaga sila pero hindi na public sa social media yung break up nila kasi sekreto lang or private lang yung break up nila. Sa totoo lang, nag-break up na talaga sila pero hindi ko alam kung ano yung tunay talagang dahilan kung bakit sila nag-break up. Di ba May? Hindi ko alam. Di ba? Hindi ko rin alam. Kayo lang yung may alam na dahilan ng break up nyo. Siguro, nag-away siguro kayo, hindi ko alam. Then, ito, intense na Q&A ito kasi sa totoo lang, hindi sana sila papayag pero yun nga, sinabihan ko sila na baka naman may mapag-usapan kayo na wala kayong samaan ng loob. Wala kayong samaan ng loob at least magka-okay kayo. Makauwi kayo sa mga tahanan nyo o sa mga bahay nyo na wala kayong samang loob na dinadala, di ba? Diba? At least maliwanagan talaga. And eto na, meron akong first na tanong. So ikaw Kurt, sinong unang tatanungin? Si May siguro. Si May na lang, si May. Eto, ang unang tanong ko, kamusta yung relasyon nyo? Kinakamusta ko lang ha. Medyo okay lang. Okay lang? Medyo okay lang. Medyo okay lang. So, ano ba yan? Di ba break up na kayo tapos bakit medyo okay lang? Wala naman ako samang loob sa kanya. Walang samang loob sa kanya. Okay, next na tanong. Eto kay Boss Lloyd. Ano ba talaga yung punot dulo ng break up nyo? Yung boss, yung attitude niya boss, tapos sabi niya hiwalay na daw kami, tapos di ko alam. Sure? Attitude lang? Attitude? So ito, attitude daw, yung sabi ni Boss Lloyd, attitude lang daw. And aminin ko talaga kasi para na kasi akong naging manager ng channel nila, ng love team nila. So napansin ko din sa side ni May, wala akong kinakampihan pero napansin ko sa side ni May, alam naman ni May yun, sinabi ko sa kanya na may attitude talaga siya. So yun, di naman talaga perfecto yung tao eh. Iba-iba kasi yung attitude ng tao. So ito, hey May, may feelings ka pa ba sa kanya? Ano? May feelings ka pa ba sa kanya? Ang easy lang niya sagutin. May feelings ka pa ba o ano? Siyempre meron. Ano? Meron na ako. Meron? Lakasan mo. Hirap mag-move on. Mahirap mag-move on. Meron ka pang feelings pero mahirap mag-move on. Ayun. So, same question pa rin kay Boss Lloyd. May feelings ka pa ba kay May Nodalo? Wala na boss. Bakit? Basta sa akin lang yun boss, wala na. Ang hirap nun. Ang hirap. Ang isog. Ang lisod. Ang lisod. Parang boss, parang sinabi mo na wala na talaga yung chance ni May. Oo, parang ganun, no? So, okay. Next na tanong. Sige. Okay lang na wala. Kasi yung feelings ko naman sa'yo, pang kaibigan lang eh. Kaibigan lang. Kaibigan lang. Okay lang yun boss. Ano? Okay lang. Okay lang ba sa'yo? Sabi niya, yung feelings niya para sa'yo, pang kaibigan lang daw. Okay lang boss. Okay lang daw sa kanya? What if lang may chance pa kayong magkabalik? Ano yung decision mo? What if lang? What if lang yun ha? Hindi ko sinabi na si May yung nagsabi. Nagtatanong. May chance pa ba kayo na magkabalik? Iwan ko boss, malabo na. Malabo? Di ba sabi mo sa akin nung off-cam na sabi mo baka meron pang chance? Ay! Same question pa rin. What if lang? Pag may chance pa kayong magkabalik, ano yung reaction mo? Ano yung masabi mo? Gusto ko baguhin. Anong baguhin? Attitude namin dalawa, pagkukulang. So inaamin mo na hindi lang sa kanya, pati sa'yo. Inaamin mo na ma-attitude talaga kayong dalawa. Inaamin mo. Parang hindi lang talaga no.
Hindi kayo nagkaintindihan. Misunderstanding. Yung nga, yung misunderstanding. Kaya Ah. sabi ko, Okay. Ano yung mga kadalasang misunderstanding nyo? Ano yung dapat mong baguhin? Yung mga na-misunderstanding nyo, tapos ano ba, dapat mo ba bang baguhin? Ano ba yung dapat na baguhin? Sa side mo lang. Kayo naman may Pass. alam. Bakit nag-pass? Kailangan mo sagutin yun. Kasi may mga tanong pa ako. Ano? kung may chance na magbalikan kami. Oh. Ano yung mga dapat baguhin? Tapos sabihin mo kung ano yung mga misunderstanding. Mga kahit example, isang example lang. Isang halimbawang misunderstanding na nangyari sa relasyon nyo. Yung Mga misunderstanding. attitude na ayaw niya sa akin. Tapos, aminin ko na. May maldita kasi. Sige, attitude talaga si May. May pagkamaldita talaga siya. Okay, same question pa rin kay Boss Lloyd. Ano yung mga misunderstanding? Ano yung mga misunderstanding na kailangan talagang baguhin? What if lang, kahit hindi kayo magkabalikan, baka sa susunod na relasyon niya, ano yung mga sabi mo? Mga misunderstanding, yung attitude, ano yung gusto mong sabi mo? Yung kailangan baguhin niya? Ano, yun lang, kailangan niyang baguhin yung attitude. Baka may mali ka rin sa attitude mo. Oo, Sure ka ba? Oo, may mali rin ako, boss. Pero mismo tayong boss, mismo tayong magbarkada, ako tas ikaw ni Court, alam natin kung ano yung attitude niya. Alam ko yung attitude ni Boss Lloyd. Marunong siyang kumain ng mga tira-tirang pagkain sa lamisa. Hindi magpapaalam. Tapos kahit nagutom na kami, siya yung kakain ng mga tira-tirang ulam. Para kay May, what if lang, pagbabalikan ka niya, pag makipagbalik siya sa'yo, ano masabi mo? Siyempre, 100%. Ay, ibang ngiting. Ngiting tagumpay. Ngiting tagumpay. Marupok portion. Marupok portion na. Oh, ano? Pero kung Ano? Lakasan yung boses. lang pala. kung babalik, tatanggapin. Balik na tanggapin. Marupok pala si May. Okay, what if babalikan ka ni May? Kasi Hindi kasi ako nakatry na binalikan. hindi ka nakatry. Gusto ko maka-experience kung ano yung Feelings? feeling na marupok. Marupok. Hindi ka nakaranas ng paano babalikan. Madali lang yun. Ano Pag yun? yung cellphone mo naiwan sa inyo, balikan mo. Ayun na, logic yan ah. So, what if lang pagbabalikan ka ni May? Ako pa makikipagbalik. What if lang? What if? Question lang naman sa kanya eh. Okay. What if pag makipagbalikan si May sa'yo? Iwan ko, boss. Bakit puro ka iwan? Pag boss, pag nagbago siya, boss. Pag nagbago siya, handa ka bang baguhin yung sarili mo, May? Tagal na ako nagbago. Hindi na ako lumalabas ng bike. Pakita mo nga yung glow up. Chanel! Anong feelings mo nung nakita mo si May na pumunta dito? Anong reaction mo? Ano na feel mo? Nung pumunta siya dito, kahit hindi mo alam, pinaprank ka namin eh. Oo, boss. Kala ko pulis. Police? Kala ko pulis naghahanap. Pero pag yung nakita ko siya, Biglang bumalik yung saya. hindi naman, boss. Ano yun? Nung nakita mo siya, Na-shock lang ako. na-shock ka tapos, paano yung mukha nang na-shock? Paano yung mukha nang na-shock? Wow! Paano yung mukha nang na-shock? Di boss, yung nasa isip ko boss is yung pagbawi ng mga gamit niya na ginastos niya sa akin. Kasi babawiin rin daw niya. Babawiin niya. Gaano katotoo yun, May? Babawiin mo daw yung mga gamit na pinahiram mo sa kanya. Totoo ba yun? Oh. Hindi ko naman binigay. Hindi mo, sabihin mo sa camera. Hindi ko naman binigay. Alo? Wala pa. Hiram. Hiram. Pag kukunin ng mayari, kukunin, ibibigay. Parang yung kasabihan na yung buhay natin ay hiram lang. Parang ganito. Pag may gustong gumamit, paggamit. Ganito lang yun. Pag may mawawala, may bumabalik. Ayun. Pag may mawawala, may bumabalik. Pag may babalik, may tumatanggap. Ayun. Kaya ako sa inyo, kapag may jowa kayo tapos malakas gumastos sa inyo, huwag kayong magpapagastos kasi pag naghiwalay kayo, babawiin din yan. Ano sabi niya? Jowa, Wag niyo malakas daw. gumastos. Wag kayong magpapagastos kapag yung Ikaw jowa nga niyo. magpapabili sa akin. Bumili ka ng kupol para sa ating dalawa. Ulo.
Tapos Ayoko ng away. Ay, ang hirap mag-away pag yung Di, kaaway ano, mo yung kasiyahan may, mo. may tanong ako ba yung magpapabili? Oh. Ewan ko sa'yo. Ang hirap mag-away pag yung kaaway mo ay yung nagpapasaya sa'yo, di ba? May sama ka pa bang loob sa kanya? Wala. Wala daw siyang sama ng loob sa'yo. May sama ka bang loob sa kanya? Hindi ako marunong magano boss, magtanim ng galit boss. Kung ano yung pag-usapan nyo ngayon? Yung, kumbaga, okay na kayong dalawa. Pero hindi naman sinabi na nagbalikan kayo. Pero walang sama ng loob ah. Kumbaga, okay, payag na ba kayo na magka-okay kayo pero walang sama ng loob? Kahit hindi naman sinasabi na nagkabalikan talaga kayo. Ito naman boss, Oh. kasi yung pakay niya sa akin is yung babawiin lang yung gamit. Oh. Kasi yun lang yung pinunta niya dito. So ibibigay ko para wala ng gulo. Oh. Tama rin naman, may point naman si Boss Lloyd. Tapos babawiin mo, tapos huwag ka mag-alala. Mapunta tayo dun sa Rapid Tulfo in action. Hindi babawiin yung mga yung mga panty. Joke lang yun. Para wala ng gulo, sabi mo, remembrance na lang, ibibigay ko na. Oh, remembrance mo na lang. At least magka-okay na kayo. Yes. Oh, kahit Gusto hindi ko lang naman magka-okay tayo kahit wala naman tayo. kahit wala na kayo, at least gusto niya magka-okay kayo. Isang beses lang na makita ko na mag-hug kayo kahit hindi kayo magkabalikan. Okay, isang beses pagbigyan na. Naalala ko tuloy yung sa Ruro yung Naalala ko yung unang yung pag-propose sa Ruru ba, di ba? So, ayan mga boss, hanggang dito na lang tong Q&A na to mga boss, at maraming salamat sa mga boss ko dyan na nanonood ng simpleng vlog na to. At syempre, bago po natin tapusin ng vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junpel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. At syempre, subscribe niyo ang YouTube channel ni Boss Lloyd. Lloyd Tagoy. Pa-click ang subscribe button yun lang. Okay. At syempre, okay. Pakiclick na rin yung puso ni May. Joke lang yun na hi nga pala kay May at nagbigay siya ng time na pumunta dito kasi miss na din yung bonding namin. So actually, hindi talaga sila nagkabalikan pero at least nagka-okay na sila, nagkaintindihan na sila. Di ba? Okay. Kahit wala na kami, At least, sabay pa rin ako sa vibes nila. support sa isa't isa na lang siguro. Support sa isa't isa. Support sa Kasi, isa't isa. ang love life, magkaibigan lang naman dyan. Dyan lang din yan nagsimula. So, dyan lang din yan magtatapos. Pero mas maganda talaga yung magkaibigan lang kasi Oo. walang hiwalayan, di ba? Iba talaga yung Tunay. walang hiwala. Hindi sila maghiwala yung magkaibigan lang kaysa magjowa talaga, di ba? At least walang masisirang pagkakaibigan. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you on my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.